Sa number 9, ang probinsya sa Negros Occidental ang sa karon miyara na sa masobra sa miyara sa 2,016,861 ka mga regular nga mga botante. Gisiling ni Commission on Elections Regional Director Lionel Marco Castellano, wala Manila nalabot ang target pero may saka sa gihapon sa kadamuon sang bagong registered voters. Sa nagligad nga pinili ay yara sa 2,009,000 ang mga botante. Masobra sa 100,000 man ang nakakas sa list of voters suno kay Castellano bangod sang failure to vote twice sa piyak ka bahin. 683,285 naman ang tigay nga nakarehistro para sa sangguniang kabataan. Mataas ang naging outcome suno sa kay Castellano bangod man sang satellite registration nga ginbabaskog para pang validation sang EBAT o Election and Barangay Affairs Division sang COMELEC sa Siquijor kag Negros Oriental. Umabot pa rin tayo ng 2 million. So, na-surpass natin yung kahit na natanggalan yung marami tayong tinanggal, umabot pa rin tayo ng 2 million. Sa SK natin is 683,285. So, kumbaga ma'am, mas malaki ang increase natin sa SK. Dulot po ng yung ginawa naming mga satellite registration sa mga schools.